Magandang umaga ho, maestro. Bungad na wika ni Roble paglabas niya ng kanyang silid. Magandang umaga rin sa'yo, Roble. Tulungan mo na nga ako dito't nang makakain na tayo ng umagahan. Sagot naman sa kanya ni Nong Jem. Dali-dali namang tumungo si Roble sa kusina upang tulungan si Nong Jem. Matapos nilang makapag-almusal, ay balik trabaho na ulit sila sa kanilang tirahan. Nung ding araw na yon, ay napagdesisyonan ni Roble na magtrabaho sa karatig lugar dahil sa nabalitaan niyang magkakaroon ng gapasan ng palay noong ding mga oras na yon. Mas maigi nang makasabay sa mga maggagapas ng palay upang maging libre na ang kanilang kakaining bigas noong mga panahong yon. Nagalak naman sa kanya si Nong Jem nang malaman nitong mag-aani siya ng palay. Sumapit ang hapon at kasalukuyan ng nag-aani si Roble. Wala siyang kasama sa kahon ng palayan dahil sa nais niyang makalikom ng isang sakong bigas upang makatipid sila ng kanyang maestro. Wala namang problema kay Roble ang ganoong uri ng trabaho sa kadahilan ng hindi siya nakakaramdam ng pagod. Kung tutuusin, kayang-kaya na ni Roble na gapasin ang lahat ng kahon ng palay na yon kung kanyang nanaisin. Habang siya ay naggagapas ng palay, ay pansin niyang merong nakatingin sa kanyang mga panauhin. Nasa malayong parte yon ng palayan, pero kitang-kita yon ni Roble dahil sa matalas na paningin ng mga maranhig. Matapos niyang mapansin yon, ay hinayaan niya na lang muna ang mga ito sa kanilang ginagawa. Hindi na nagawang pagtuunan ni Roble ng atensyon ang mga ito dahil sa minamadali na niya ang kanyang trabaho. Marami-rami pa kasi silang gagawin ng kanyang maestro pagka-uwi niya sa kanilang bahay. Isang oras pa ang lumipas at natapos na nga ang gapasan nung araw na yon. Kanya-kanyang ligpit ng bungkus ng palay ang mga kasamahan ni Roble upang ipakita yon sa may-ari ng palayan. Yun kasi ang magiging basihan ng kanilang magiging parte sa nagawa nilang trabaho. Sa'yo, iho. Kumuha ka ng isang sako, tapos ilagay mo na yung nabungkus mong palay sa bodega. Wika ng may-ari kay Roble. Agad din namang dinala ni Roble ang kanyang mga nagapas sa bodega ng may-ari. Bale, iniwan na niya muna ang kanyang bigas sa kanyang kinatatayuan upang makaya niyang buhatin ang mga bungkos ng palay na yon. Pagbalik ni Roble ay napansin niyang pinagdidiskitahan ng mga taong nakatitig sa kanya kanina ang kanyang parte ng palay. Biglang napakunot ang noo ni Roble dahil kitang-kita niyang binubutasan ang sako ng kanyang parteng palay. Hoy! May problema ba kayo sa hati ko? Huwag niyong saksakin yan! Hindi papalag yan! Sigaw ni Roble sa mga ito. Nakangisi lang naman ang tatlong lalaking yon na animoy hindi natatakot ang mga yon. Ayon kay Roble na merong kalakihan ng mga yon, kaya ang buong akala ng mga ito ay kayang-kaya siya nitong apihin. Bakit? Ano naman kung hati mo ang mga to? Di sa amin na, di ba? Sagot sa kanya ng isang lalaki. Nung ding mga oras na yon, ay wala ng tao sa kinaroroonan nila. Gawa ng nagsipasok at nagsialisa na ang mga tao roon. Bale, silang apat na lang ang natitira sa lugar na yon. Bilang hindi madaldal na tao si Roble, ay hindi na ito nakasagot sa tanong sa kanya ng lalaki. Ang ginawa niya ay sinugod niya ang mga yon habang dahan-dahang nilalagay sa bunganga niya ang bigay sa kanya ng demonyo. Paglapat ng bagay na yon sa kanyang bunganga, ay biglang pumula ang mga mata ni Roble na siyang naging sanhi upang matakot ang mga kalalakihang yon.
Paglapit niya sa mga ito ay walang sabi-sabi. Agad niyang pinagsasasapak ang mga yon ng walang pag-aalinlangan. Kahit merong kalakihan ang mga taong yon, ay parang mga papel lang yon na nagtitilapon sa pagsapak dito ni Roble. Ngayon, subukan mo namang ilapat ang iyong mga palad sa kahit na anong bagay habang iniisip mo ang halimaw na iyong nais palitawin. Wika ng nilalang sa isipan ni Roble. Matapos marinig ni Roble ang tinig na yon, ay agad niyang hinawakan ang isang kulay pulang langgam na nasa kanyang paanan. Paghawak na paghawak dito ni Roble, ay bigla yung pumailalim sa lupa ng napakabilis. Animoy nagkaroon ng kakayahan ang langgam na yon na gayahin ang abilidad ng isang anay. Matapos nitong makasuot sa ilalim ng lupa, ay biglang nagkaroon ng mga bitak ang bawat lupang dinaraanan nito. Paglapit nito sa lalaking nakahiga, ay biglang kinagat ito ng langgam na yon at hinatak papailalim. Hindi na nakasigaw ang lalaking yon na siyang labis-labis na ikinagalit ng kanyang mga kasamahan. Hindi ko naman kayo papatayin kung hindi kayo aswang eh. Wika ni Roble nang makita niyang nag-aangil na ang dalawang lalaking yon. Sige na, ilabas niyo na. Huwag na kayong mahiya. Dahil pare-parehas lang naman tayong nasa panig ng kaliwa. Yun nga lang, isa kong demonyong tagasunod ni Hesukristo. Dagdag pa ni Roble habang unti-unti na siyang nagiging maranhig. Hindi na din nakapagpigil pa ang mga kalaban ni Roble at dali-dali din yung nagpunas ng dala nilang langis habang merong inuusal-usal. Ilang segundong pagpunas lang ng mga ito sa kanilang mga sarili ng langis na yon, ay unti-unti nang nagbago ang kanilang kaanyuan. Agad silang tinubuan ng mga pakpak na nagsisilakihan at kasabay nito ang pagngisi ni Roble na animoy nasisiyahan ito sa mga nangyayari. Matapos makapagpalit ng anyo ng mga nilalang na yon, ay hindi na ito nagdalawang isip na sugurin siya. Hinayaan lang naman ni Roble na gawin ang mga nais ng mga yon upang masubukan niya ang bisa ng batong ibinigay sa kanya ng demonyo. Paglapit ng mga aswang na yun sa kanya, ay pinaulanan siya ng mga ito ng kagat at kalmot sa kanyang buong katawan. Hindi naman yon iniinda ni Roble at tanging pagtitig lang ng masama sa mga ito ang kanyang ginagawa. Matapos nitong atakihin siya ay laking gulat na lamang ng mga ito nang mabilisang naghilom ang sugat na kanilang ginawa sa katawan ni Roble. Animoy merong mga parasitikong tumutulong kay Roble upang mabilis ang paghilom ng kanyang mga natamong sugat. Ito pala ang abilidad ng batong yon. Wika ni Roble habang nagpapagpag ng kanyang katawan. Sa kabilang dako naman ay napapalunok na ng laway ang mga kalaban ni Roble dahil sa gulat ng mga ito sa kanilang nasasaksihan. Animoy hindi kalibel ang kanilang kalaban noong mga oras na yon. Ilang minuto pa ang lumipas ay biglang lumitaw ang langgam na humatak sa isa nilang kasamahan. Paglitaw nito ay agad nitong ibinuka ang kanyang bunganga na siyang labis na ikinatakot ng mga aswang na yon. Wala nang nagawa ang mga aswang kung hindi ang kumaripas ng takbo papaalis sa lugar kung nasaan si Roble. Iniwan din ng mga ito ang kanilang ani na siyang ikinatuwa ng husto ni Roble. Matapos ang pangyayaring yon,
ay agad nitong nilapitan ang langgam na yon at hinawakang muli upang maibalik yon sa normal. Kasabay ng paghawak dito ni Roble ay ang paglitaw ng nilalang na sumusunod sa kanya. Nang natanggal na ni Roble ang kamay niya sa langgam na yon, ay bumalik na din ito sa orihinal nitong laki at anyo. Maranhig, mabuti't nagtiwala ka sa sinabi ko. Ipagpatuloy mo lang yan dahil sinisigurado ko sa'yo na aangat ka sa lahat ng uri mo. Ang batong binigay ko ay isa lamang yan sa mga mahihina kong sandatang ipinagkaloob sa mga maharlikang maranhig. Yan din ang dahilan kung bakit napakalakas ng maranhig noong dato pa ang namamahala sa lahi ninyo. Wika ng nilalang na yon, paglitaw nito sa harapan ni Roble. Hindi naman nakaimik si Roble noong mga panahong yon dahil sa binubuhat na niya ang mga sako ng palay na nasa lupa. 3 sako ng palay ang dala ni Roble sa kanilang tahanan nang makauwi ito. Oh, Roble, matindi ang pangangailangan mo, ha? Wika ni Nong Jem pagdating ni Roble. Siyempre, Nong Jem, para hindi na tayo kapusin pa sa bigas. Hayaan nyo, ako na mismo magbabayo nito bukas. Sagot naman dito ni Roble. Umaga pang natulog si Roble noong mga panahong yon dahil sa bigla siyang napagod nang hindi niya maintindihan. Animoy, yon ang epekto ng batong ibinigay sa kanya ng misteryosong nilalang. Nung ding gabing yon, ay merong dumalaw kay Roble na isang panaginip tungkol sa isang lalaking nananakbo sa kalagitnaan ng kagubatan. Masayang masaya ang lalaking yon habang tumatalon sa punong mga nakikita nito. Paglingon nito kay Roble, ay biglang nagbago yon ng kaanyuan at naging isang ganap na maranhig. Doon niya nakita sa unang pagkakataon ang kaanyuan ng sinaunang maranhig na nabasa niya sa libro ni Nong Jem. Animoy hindi ordinaryo ang balat ng maranhig dahil sa mga patulis nitong kurba na animoy merong mga butong nagsisitalasan sa loob ng katawan nito. Napakarami din itong sungay sa ulo at namumula ang buong balat nito. Kulay pula ang mga mata ng nilalang na yon na nagbabaga. Matapos itong makita ni Roble, ay biglang ngumisi ang nilalang na yon at nagsimula ng mandilim ang buong paligid. Matapos itong makita ni Roble, ay agad din siyang napabalikwas sa kanyang hinihigaan. Natagalan pa siya bago nakabangon dahil iniisip niya kung sino ang nilalang na kanyang nasilayan. Pagtayo ni Roble sa kanyang higaan, ay napansin niyang umaga na pala. Nang mapansin niya ito ay wala na siyang sinayang na oras upang tunguhin ang kusina ng kanilang bahay. Marami-rami pa kasi siyang gagawin noong mga oras na yon. Magbabayo pa siya ng kanyang mga dalang palay kahapon at babalik sa palayan na kanyang ginapasan upang ipagpatuloy ang kanyang trabaho doon. 1 linggo kasi ang kontrata doon ni Roble para sa 2 sakong bigas na ibibigay sa kanya bilang suhol sa trabaho. Sumapit ang 9:00 ng umaga at tinungo na nga ni Roble ang palayang yun. Sa buong maghapon nitong naggagapas ay wala namang nangyaring kakaiba. Lumipas ang ilang buwan at naging matiwasay naman ang pamumuhay nila Roble. Wala ni anong nangyaring pagpaparamdam at ang tanging pinagkakaabalahan lang ni Roble noong mga panahong iyon ay ang pagsasanay sa gamit na bigay sa kanya ng isang demonyo. Sinabi din yun ni Roble kay Nong Jem upang magabayan siya nito sa kanyang mga desisyon
sa maaaring gawin ng demonyong yun. Kinaibigan na ito ni Roble, gawa ng palagi yung nangungulit sa kanya. Isang araw, habang nagsasanay si Roble ay biglang lumitaw ang nilalang na yon sa kanyang harapan. Alam mo, Roble, labis akong nasisiyahan dahil sa napakatagal na ang panahong lumipas magmula nang nagkaroon ako ng isang kaibigang mortal. Wika sa kanya ng nilalang na kanyang kaibigan. Bakit? Kailan ba yung huli? Tanong naman dito ni Roble. Napakatagal ng panahon, Roble. Panahon pa yon ng huling dato ng mga maranhig. Sagot naman sa kanya ng nilalang na yon. Hindi na sumagot si Roble sa sinabi ng nilalang dahil sa abala siya sa kanyang gawain. Nakikita yon ni Roble pero si Nong Jem ay hindi ito nasisilayan. Ayon kay Nong Jem, na maaaring ang gamit na sabulag ng nilalang na yon ay gamit mismo ng mataas na uri ng demonyo. Ang mga demonyo kasi ayon kay Nong Jem ay hindi maaaninag ng kahit na sino ang mukha nito sa tuwing lilitaw yon sa mundong ating kinagagalawan. Ang mataas na uri naman ng demonyo ay halos hindi yon kayang maaninag ng sino mang taong biniyayaan ng ikatlong mata. Kumbaga, hindi kayang makita ng isang mortal ang isang nilalang na immortal. Matapos makapagsanay ni Roble, ay napagdesisyonan na nitong bumalik sa kanilang tahanan upang tulungan si Nong Jem sa kanyang mga ginagawa. Sa loob kasi ng isang buwan na yon, ay hindi pa talaga natututunan ni Roble ang buong potensyal ng gamit na ibinigay sa kanya. Kahit ginagabayan siya ng demonyong yon, ay masyadong mahirap sanayin gawa ng sinaunang kagamitan ito. Ayon kay Roble, na ang batong yon ay merong kakayahang gawing halimaw ang kahit na anong nilalang na merong buhay. Kapag nasa bibig mo ang batong yon, ay kaya mong utusan ang kahit na anong bagay na may buhay na nasa iyong paligid. Pero ang kapalit ng abilidad na yon ay ang mapaparalisa siya ng ilang minuto matapos niyang gamitin ito. Magiging napakadelikado yon para kay Roble dahil kung buhay pa ang nilalang na kanyang kaharap at nasa ganong estado siya, ay maaari siya nitong madakip o mapaslang. Roble, palagi mo nawang iisipin na habang lumalawak ang iyong kapangyarihan, ay siya ring paglawak ng iyong responsibilidad. Sa bawat desisyon na iyong gagawin sa iyong buhay, ay palagi kang humingi ng gabay sa ating Ama. Huwag padalos-dalos, Roble, dahil maaaring maging kabayaran ang buhay ng minamahal mo kapag ikaw ay nagkamali. Naniniwala ako sa kakayahan mo, Roble, at alam kong mabuti kang tao sa kabila ng iyong kaanyuan. Paalala sa kanya ni Nong Jem. Oho, Nong Jem. Palagi ko pong pakatatandaan ang inyong bilin. Sagot naman dito ni Roble. Matapos nilang makapag-usap, ay nagpahinga na si Roble at di kalaunay nakatulog na ito. Sumapit ang gabi at napagdesisyonan ni Roble na maglakad sa labas upang maghanap ng mga nilalang na masasama ang loob. Nais kasi ni Roble na masubukan ang kanyang gamit sa aktwal na pakikipaglaban. Inikot niya ang buong tubahon upang makahanap ng kahit na anong nilalang na nasa panig ng kaliwa. Matapos nitong makapagpaalam kay Nong Jem, ay agara naman din ang pag-alis nito sa kanilang tahanan. Ang unang naisip na puntahan ni Roble ay ang dati nilang baryo na pinamumugaran ng kanyang mga kauri.
Habang siya ay naglalakad sa kabundukan ng Tubahon, ay kasabay naman ito ang paghahanap niya ng mga insektong maaari niyang kargahan ng kanyang mutyang hawak. Nang makarating na siya sa parolang malapit sa kanilang dating baryo, ay pinagmasdan niya muna ng maigi ang mga ginagawa ng mga maranhig na naninirahan sa lugar na yon. Ilang minutong pagsisipat sa lugar na yon ay biglang nagulat si Roble dahil sa kanyang mga nakita. Ayon sa kanya na habang sinisipat niya ang lugar na yon ay meron siyang naaaninag na isang malaking batong nasa entablado. Nakagawian na kasi yon ng mga maranhig habang meron silang pinapatay na tao. Animoy, isang nakakaengganyong palabas ang pagpatay ng tao para sa kanila. Matapos itong masipat ni Roble, ay biglang lumakas ang kabog ng kanyang dibdib. Hindi niya mawari kung anong nilalang yon, basta ang alam niya sa kanyang sarili ay merong hindi kaaya-ayang nilalang ang nakatago sa loob ng tipak ng batong yon. Animoy, naghihintay lang yon ng tamang pagkakataon upang makapaghasik ng lagim sa buong Tubahon. Matapos itong makita ni Roble, ay napagpasyahan niyang gamitin ang kanyang mutya upang tangkaing kunin ang tipak ng batong yon. Agad niyang inilagay sa kanyang bunganga ang batong nasa pangangalaga niya. At kasabay nito ang paghawak ni Roble sa isang ulahipan. Nang mahawakan yun ni Roble, ay biglang nagbago ng anyo ang ulahipang yon at naging isang dambuhalang nilalang. Matapos makapagbagong anyo ng ulahipang yon, ay agad din namang binulungan ito ni Roble na kunin ang tipak ng bato na nasa baryo ng mga maranhig. Matapos nitong mabulungan ang nilalang na yon, ay agad din naman itong sinugod ang pugad ng mga maranhig na yon. Nang malapit na ang ulahipan sa lugar, ay pilit itong hinarangan ng mga maranhig upang kitilan ito ng buhay. Pero kahit anong pigil ng mga ito sa nilalang na yon, ay hindi nila ito napipigilan sa kadahilanang masyado itong malaki para madaig ng kanilang puwersa. Maliban pa dyan, ay ang bagong kakayahang taglay ng ulahipang yon. Ayon kasi sa demonyong kaibigan ni Roble, na ang lahat ng may buhay na nilalang ay maaaring maimpluwensyahan ng mutyang yon. Kapag nasa ilalim na ito ng kapangyarihan ni Roble, ay mauutusan niya yon ng kahit anong bagay na kanyang nais. Magkakaroon din ang mga nilalang na yon ng pambihirang lakas at hindi kapani-paniwalang laki. Maliban pa dyan ay magiging halimaw din ang mga yon dahil sa impluwensya ng mutya ng kaliwa. Hindi yon makikita ng mga normal na tao at tanging ang mga tao lamang na merong ikatlong mata ang may kakayahang makita ito. Matagumpay namang nakalapit ang ulahipan sa baryo ng mga maranhig nang hindi napapaslang. Nang makalapit na ito sa tipak ng bato, ay bigla yung naagnas ng sa hindi malamang dahilan. Matapos yan ay biglang lumiwanag ang batong yon na labis-labis na ikinagulat ni Roble. Hanggang sa ilang minuto lang ang lumipas at biglang bumitak ang batong naroon sa entablado. Ang mga maranhig naman na naroon sa lugar ay natigilan dahil sa pangyayaring yon. Dahan-dahang nagsiluhod ang mga ito na animoy nagbibigay pugay sa isang makapangyarihang nilalang. Baliw ka talaga, Roble. Hindi mo ba naisip na isang sinaunang maranhig ang nakahimlay sa batong yan? Wika ng demonyong kaibigan ni Roble
paglitaw nito. Ha? Ano bang pinagsasasabi mo? Tanong naman dito ni Roble. Natuklasan na nila, Roble, ang himlayan ng sinaunang maranhig. Kailangan mo nang lumakas kung nais mong magapi ang mga yan. Sagot naman sa kanya ng nilalang. Matapos nilang mag-usap ay ibinalik na ni Roble ang kanyang atensyon sa dati nilang baryo. Pagbalik niya ng paningin niya doon, ay doon niya nasilayan ang isang nilalang na bumangon mula sa himlayang yon. Kasabay ng paglabas ng nilalang na yon ay ang pag-alulong ng lahat ng maranhig na naroroon. Parang nagbibigay-pugay ang mga yon sa bagong usbong na bagong hari ng kanilang uri. Paglabas ng nilalang na yon ay pansin ni Roble ang pagkakaiba nito sa lahat ng mga maranhig na naroroon. Nakasuot lamang yon ng isang sayang panlalaki na gawa sa mamahaling balat ng hayop. Matipuno din ang katawan nito na hindi ordinaryo ang laki kumpara sa mga normal na tao. Paglabas ng nilalang na yon, ay agad naman itong kinain ang lahat ng karneng inihain ng mga maranhig. Pinapanood lang ng mga maranhig na naroon ang pagkain ng nilalang na yon. Nang masipat yon ni Roble, ay napagpasyahan niyang iwan na lamang ang lugar na yon upang makaiwas sa kapahamakan. Sa ganoong estado kasi ni Roble, ay malabo niyang magapi ang lahat ng nilalang na naroroon. Okay, sunod kagad natin yung 12. Yun lang. Salamat.